Sa video na to ililista natin ang 10 pinakamatipid na motorsiklo under 100,000 pesos sa Pilipinas. Simulan natin yan sa number 10, Suzuki Bergman Street EX 2026. Matagal na rin kilala ang Bergman name ng Suzuki sa buong mundo bilang premium maxi scooter. Pero noong dumating yung Bergman Street sa Pilipinas, biglang nagkaroon ng scooter na may elegant style at relaxed riding ergonomics. Pero kapresyo pa rin ng practical commuter motorcycle. At noong lumabas yung EX variant, mas naging refined pa ang Bergman. Ang Philippine spec Bergman Street EX. Gamit ito ang 124cc single-cylinder air-cooled fuel-injected engine na may around 8.6 horsepower at 10 Nm ng torque paired sa CVT automatic transmission. Isa pa sa pinaka-noticeable sa EX variant yung refinement upgrades niya. May silent starter system at engine auto stop start technology. Tahimik mag-start, smooth ang throttle response at sobrang bagay sa stop and go na kondisyon. Yung fuel economy rin isa sa dahilan bakit gustong-gusto ito ng owners. Realistically, maraming riders ang nakaka-experience ng around 45 to 55 km per liter depende sa riding conditions. May ilan pang fuel economy runs na lumalagpas doon, pero hindi rin perfect ang Bergman EX. At alam din niya ng owners. Madalas na napapansin yung maliit pa rin yung wheel setup compared sa mas malalaking scooters. Ang maganda lang, classic Suzuki pa rin yung reputation pagdating sa reliability. Madali ang maintenance, matipid sa gas at marami ng aftermarket support ngayon dahil dumami na rin talaga ang users nito sa Pilipinas. Sa presyo naman, ang brand new Bergman Street EX sa Pilipinas ay usually nasa around 92,000 to 100,000 pesos depende sa dealer at promos. Number 9, Honda Click 125i. Compared sa ibang kalaban niyang air-cooled scooters gaya ng ilang Mio variants o ibang budget commuters, ramdam mo talaga yung refinement ng liquid-cooled setup niya. Yung current Philippine spec Honda Click 125i gumagamit ng 125cc single-cylinder liquid-cooled SOHC engine na may around 11 horsepower at 10.8 Nm ng torque, partnered sa CVT automatic transmission. Kapag traffic sa city, sobrang dali niyang isingit dahil compact at magaang lang, around 111 kg wet weight. Pero paglabas mo naman ng city at medyo mahaba na yung daan, stable pa rin siya para sa isang maliit na scooter. Yung fuel economy nito nasa around 45 to 50 km per liter, depende sa bigat ng throttle mo at traffic conditions. Kaya minsan parang makakalimutan mo na magpakarga. Yung 5.5 liter fuel tank niya, hindi man pinakamalaki sa segment, sapat na rin para sa pang-araw-araw na biyahe. Isa rin sa naging dahilan bakit sobrang lakas ng Click sa Pilipinas ay yung aftermarket support. Literal na kahit nasa ang bayan ka, may makikita kang pyesa, may mekanikong marunong gumawa, may accessories, may gulong, may fairings, may CVT parts. Para siyang Toyota Vios ng scooter world dito sa atin. Hindi ka kakabahan maghanap ng pyesa kahit tumanda pa unit mo. Design-wise, may pagka-sporty talaga yung Click. Hindi siya cute commuter scooter tignan. Medyo sharp yung body lines niya at aggressive yung harap. Tapos yung all LED lighting at digital panel, nagbibigay ng modern feel kahit nasa entry-level territory pa rin siya. Brand new units ngayon nasa around 81,900 pesos SRP. Depende sa variant at dealer availability. Number 8, TVS XL100. Galing si TVS sa India. Isang manufacturer na matagal nang kilala sa paggawa ng practical at budget-friendly motorcycles para sa daily abuse. Hindi siya underbone katulad ng Smash FI o XRM at hindi rin scooter na puro plastic fairings. Chain-driven siya pero automatic transmission, kaya ang dali gamitin kahit sa traffic. Twist and go lang pero mas simple mechanically compared sa maraming modern scooters ngayon. Yung local spec TVS XL100 gumagamit ng around 99.7cc single-cylinder air-cooled 4-stroke engine na may roughly 4.3 horsepower at around 6.5 Nm ng torque, paired sa single-speed automatic transmission. Yung removable rear seat, flat utility layout at simpleng chassis design, sobrang swak sa mga riders na ginagamit talaga araw-araw pang negosyo o pang errands. Marami pang owners ang nagpapakabit ng racks, side baskets at custom cargo setups dahil halos parang maliit na utility vehicle siya kaysa traditional motorcycle. Isa pa sa pinaka nakakabilib dito yung fuel economy. Real world owners locally report around 55 hanggang 62 km per liter depende sa timbang, karga at throttle habit. Sa panahon ngayon na pataas na ng pataas ang gas prices, malaking bagay yon. Yung 4 liter fuel tank niya, maliit pakinggan pero dahil sobrang tipid, kaya ka pa rin dalhin ng malayo bago magpakarga ulit. Sa presyo naman, isa ito sa pinakamurang brand new motorcycles na mabibili locally ngayon. Brand new SRP nasa around 33,000 pesos hanggang 36,000 pesos. Number 7, Yamaha PG1. Galing ito sa Yamaha Thailand originally at dinala ng Yamaha Motor Philippines
Philippines sa local market noong 2024. Sa unang tingin pa lang kakaiba at malakas na agad ang dating niya. Parang pinaghalong classic underbone, mini scrambler at utility bike na may sariling karakter. Simple lang talaga mechanically ang PG1. Naka 114cc, air-cooled single-cylinder SOHC fuel-injected engine siya na may around 9 horsepower at 9.5 Nm ng torque. Paired sa 4-speed semi-automatic transmission. Chain drive pa rin kaya very familiar gamitin lalo na sa mga galing sa Honda Wave, XRM o old school underbones. Ang top speed nito realistically nasa around 80 km/h hanggang 90 km/h depende sa rider at terrain. Sa fuel economy naman very practical pa rin siya. Realistically kaya nito around 45 to 55 km/L depende sa riding habits at may 5.1 liter fuel tank kaya swak sa mga habang gala without constant fuel anxiety. Hindi rin sakit sa ulo ang parts availability dahil Yamaha platform pa rin ang base niya at habang tumatagal lumalaki rin ang aftermarket support locally. Marami nang naglalabasan ngayon na racks, crash guards, side bags at camping accessories dahil ginagawang mini overlanding bike ng maraming owners dito sa Pilipinas. Sa presyo naman, brand new SRP nito sa Philippine market nasa around 96,400 pesos depende sa dealer at availability nitong recent years. Number 6, Honda XRM 125. Sa usapang pangmatagalan na motorsiklo dito sa Pilipinas, parang imposible nang hindi mabanggit ang Honda XRM 125. Sa ilalim ng simpleng style, nandyan yung 125cc air-cooled single-cylinder engine na gumagamit ng Honda PGM FI system paired sa 4-speed manual transmission. Around 9.5 horsepower at halos 9.55 Nm ng torque lang siya on paper. Mataas ang ground clearance, magaan around 102 kg at sa totoo lang, isa sa pinakamalaking dahilan bakit sobrang daming loyal owners nito ay simplicity. Chain drive lang, basic maintenance, change oil, linis carb noon o injector ngayon, tuloy ulit ang biyahe. Kaya nga mga local riding groups at forums, marami nagsasabi na kaya raw tumagal nito ng 10 o higit pang taon basta maayos ang maintenance. May ilan pang ang ginagamit araw-araw sa farm at rough roads na buhay pa rin hanggang ngayon. Pagdating sa tipid, doon din malakas ang XRM. Realistically, kaya niyang pumalo ng around 50 to 60 km/L depende sa riding style at karga. Kaya bagay na bagay sa mga rider na araw-araw bumabiyahe. Maliit lang ang 3.9 liter fuel tank pero sobrang tipid. Sa presyo naman, brand new 2026 Honda XRM 125 DS ngayon nasa around 71,900 pesos SRP sa Philippine market depende sa dealer at location. Number 5, Yamaha Mio i125. Ang Mio i125 lalo na sa newer Philippine spec versions para naging evolution ng dating simpleng city scooter. Mas refined, mas tahimik, mas fuel efficient pero dala pa rin yung matibay na karakter na nagpasikat sa Mio noon. Ang gamit nitong makina ay around 125cc, air-cooled, single-cylinder, SOHC Blue Core engine paired sa CVT automatic transmission. Nasa around 9 horsepower at roughly 9.6 Nm ng torque depende sa local spec release. Isa rin sa malaking dahilan bakit tumagal reputation nito ay fuel economy at maraming owners ang naka-experience ng around 45 to 55 km/L depende sa traffic at riding style. Malaking bagay lalo ngayong pabago-bago ang presyo ng gasolina. Dahil around 4.2 liters lang ang fuel tank capacity, hindi man siya pang ultra long distance touring machine, sapat naman para sa city driving. Hindi maarte sa maintenance basta regular change oil at basic CVT cleaning. Sa ngayon maraming maayos pang Mio i125 ang umiikot around roughly 77,900 pesos depende sa taon at kondisyon. Number 4, Suzuki Access 2026. Kahit bago pa lang siya sa Philippine market compared sa mga household names tulad ng Honda Click o Yamaha Mio, mabilis siyang nagkaroon ng following lalo na sa mga riders na mas priority ang comfort at practicality kaysa forma lang. Sa specs may 124cc, single-cylinder air-cooled, fuel-injected engine paired sa CVT transmission. Around 8.6 horsepower at halos 10 Nm ng torque depende sa local variant at ramdam mo agad na hindi ito tinono para maghabol ng top speed. Fuel economy rin usually nasa around 45 to 52 km/L depende sa traffic at riding habit. Kaya swak talaga siya sa mga ayaw masaktan sa gas prices. Yung 5 liter fuel tank niya sapat pa rin sa ilang araw na commute. Sa presyo naman, yung brand new usually nasa around 84,900 pesos hanggang 93,900 pesos depende sa variant at features. Sa used market naman medyo bihira pa yung units dahil bago pa ang model locally. Pero usually nasa around 65,000 to 80,000 pesos depende sa mileage, condition at upgrades.
Number 3, Honda Beat. Matagal nang alam ng Honda kung paano gumawa ng scooters na swak sa Asian city life. At doon talaga pumasok ang lakas ng Beat. Yung current Philippine spec Beat, gumagamit ng 110cc, single-cylinder, air-cooled, fuel-injected engine na nasa around 8 horsepower at roughly 9 Nm ng torque, paired sa automatic CVT transmission. Habang yung iba mas aggressive tignan o mas malakas ng kaunti, yung Beat parang alam niya exactly kung ano yung role niya. Magaang siya, around 90 kg range depende sa variant, kaya sobrang dali isingit sa traffic. Mababa lang ang seat height, kaya maraming Filipino riders, lalaki man o babae, hindi intimidated gamitin. Dahil fuel injected at sobrang tipid sa gas, makaka-experience ka ng around 50 km per liter pataas depende sa riding habits. Kaya minsan parang mas mahal pa daily coffee mo kaysa sa full tank nito, at malaking bagay yan sa Pilipinas ngayon. Maintenance cost mababa, aftermarket support sobrang lawak, at resale value surprisingly matatag pa rin, lalo na kapag sariwa at hindi wasak sa modifications. Brand new units ngayon depende sa variant around mid 70,000 pesos sa Pilipinas, habang used market units usually nasa around 35,000 to 60,000 pesos depende sa kondisyon. Number 2, Suzuki Smash FI. Kahit noong carb days pa, kilala na ang Smash bilang isa sa mga underbone na halos hindi mo matinag sa abuso. Kaya noong nilabas ng Suzuki yung fuel injected version, parang natural evolution lang siya ng isang motor na matagal ng bahagi ng pang-araw-araw na buhay ng maraming Pilipino. Ang gamit nitong makina ay 113cc, air-cooled, SOHC, single-cylinder fuel-injected engine na may around 9.25 horsepower at 9.1 Nm ng torque, partnered sa 4-speed semi-automatic transmission. Sa city riding, sobrang dali niyang gamitin. Yung semi-auto gearbox niya, malaking bagay sa traffic kasi may engine braking ka pa rin, unlike karamihan sa mga scooters. Pero hindi ka rin pagod kakakambyo gaya ng full manual. Isa rin sa dahilan kung bakit sobrang tagal ng Smash sa market ay yung pagiging sobrang tipid nito sa gasolina. Suzuki claims around 68 km per liter under WMTC testing. Pero sa tunay na road conditions, maraming owners ang umaabot pa rin ng 55 to 65 km per liter depende sa traffic at riding style. Kaya kahit maliit lang yung 3.7 liter fuel tank niya, minsan pakiramdam mo parang ayaw maubusan ng gasolina. Sa presyo naman, brand new Philippine pricing ngayon nasa around 67,000 pesos hanggang 72,000 pesos depende kung drum o disc variant. At bago natin i-reveal ang top spot ay i-comment mo naman ang paborito mong fuel efficient na motor sa baba nitong video. At sa top spot nandito ang number 1, Honda Wave RSX. Galing pa sa dugo ng Super Club lineage ng Honda, kaya nung nilabas sa Pilipinas ang Wave RSX FI version na may 109cc, air-cooled, single-cylinder engine at PGM FI fuel injection. Naging patok siya lalo na sa mga daily commuters. Yung 4-speed semi-auto transmission niya may kakaibang practicality sa traffic natin. Around 8.6 horsepower at 8.7 Nm lang ang figures niya on paper, at dahil fuel injected na, realistic na talaga yung sobrang tipid na konsumo. Maraming owners ang umaabot ng around 60 to almost 70 km per liter depende sa riding style at traffic conditions. Yung design ng RSX mas sporty kumpara sa lumang Wave generations, pero humble pa rin ang datingan. Ang brand new ngayon ng Honda Wave RSX ay nasa around 62,900 pesos hanggang 64,900 pesos depende kung drum o disc variant. Mag-like at subscribe na for more contents na katulad nito. Salamat sa panonood!